Boss. Oh. Ata ti kinabalog mo ngamin ka. Ana mat ata pinagpagnata mo ti ilagan naging gana kwan. Naging gana iti nuti dito nga lugaran dito amo. Madik amo ka. Ata ti kinabalbalog tan nayaw awan ta lang road. Ke mabalinta magdamag ano talaga nga kuha. Nayaw awan ta. Ay nya talaga kailangan mo ni kuha, mister magtanong mo talaga. Dalhin mo. Kaya sino nga ti pagdamagan tatata? Dita. Ay dagitoy dani. Boss sakto. Nagpintas nga balasang dito eh. Ay hindi, damagam-nagam na din nagkaenta. Okay, mabalinti, ay, pwede pong magtanong, madam? Sige po, ano po? Kasi naliligaw kami, di namin alam kung anong lugar to. Eh, hindi ko po alam eh. Sa kanya po kayo magtanong. Pambihira, di rin pala alam, baka hindi taga rito yun. Sir, nagto nga lugar dito, Ilocano ba kayo? Tagalog? Ilocano, boss. Ay, Ilocano, sakto. Nagnakang kami ilagan, naging gana dito. Kinabalog na kami dati ko, ate kadwak. Kaya napintas mo. Ayab pag na. Ay. Tata, ni sarong kami ito, dead in magam dito yun eh. Pungto mo titikwan. Pungto dito yun, boss. Oy. Apay papanan nyo, aya? Apang kami kumadjay ko, aparing, sabali mo atin naturturong min. Apari? Ay, jak ang mga lugar dito ita. Paspasa na ang naangamin. Ay, paspasa na. Broken ka. Broken. Ay, broken na gaya. Ay, broken. Sino orti pa pala yung Dito ni boss, pagdamagan nyo, expert ka dito. Expert data? Baring amo natin, boss. Saman lang yan, nga kitong tungin. Ang gama mga rodete kamera ta, katong tumak man ni sir, no ko. Ano nga lugar dito? Sir, ano nga lugar ganyan dito? Dito Minanga. Niyaw awanak pa. Niyaw awang kamay? Niyaw awanak lang, sir. Yung amo mga Minanga dito? Minanga, anak dito itang. Napadanak lang ito, sir. Ay, napadaan ka? Adot nagdamdamagam ka dito yan. Adot, dati nagdamagan ka, nagpintas nga balasang jay. Mati mo gayam nga tagat to. Tapos ni Manong broken mo, pasanaang mo. Tapos sikati ko into doda nga makamugayam dito. Saka mo napadanak lang isa na. Napantanak lang mo lang ito. Kasanuta nga rodan nga makaawid din no. Makaawid din nga rodan. Uwanin sir, di advice ko lang kanyayo. Agusar kay ti GPS. Tapos kay maiyaw awan. Doon na dyan lang ti may bagak kanyayo payo kanyayo lang. Kung kasano ba dito? GPS nga data? Takad, cellphone nyo, takad eh. May isang mo ko, malublobat pa yun. Sabi ako mo tikin. Adamat naman mo kita nga pag-chartsan no ka, sir. Ano ka? Adamat lang amom dita? Yung adayo ti balayo mo lang dito. Sadag lang, sir. Ita lang. Ita lang. Ita lang. Di mo nayaw awang ka. Intan dos? Kadya lang di may payag sara. Adi agusar kay ti GPS sabnang kay maiyaw awan. Ay, marod. Good, thank you Marlatan boss. Manong anya tinagan mo kaya? Sak ni Balong. Ay, Balong. So, intang roden boss? Intan. Magmagnata man din. Uy. Aw, magayam din na sayap ng pagdamagan dito.